Happy Sabbath po. Okay, let's pray one more time. Our Father in heaven, we praise you, Lord, for the Sabbath. We praise you, Lord, for the interest, for the love of your children to you, that they want to come and worship in spirit and in truth. We ask that you pour your Holy Spirit, O Lord, into our midst. Please lead me, Lord, and guide me, as you are the one who knows what your children need in this church. We ask that you forgive us from all our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Magandang umaga po. Happy Sabbath. Ako po ay masaya pong nakarating dito sa inyong church. At kakasya ko lang po ito ng maayos. Okay. Pag nag-una po akong nag-preach sa isang church, ang aking pong topic ay ito pong ating mga beliefs. Dahil po, hindi niyo ako kilala, hindi ko rin po kayo kilala, pero ang mga, meron tayong common, at least meron tayong common na pare-pareho po tayong naniniwala. At kahit ako po mismo ay hindi ko rin ma-memorize at tandaan lahat itong mga beliefs, kaya napakaganda po na i-review natin ito. Hindi ko lang alam po kung hanggang saan tayo makarating, pero po ang pinapanalangin ko ay matatalakay natin yung mga kailangan nating maalala. So tayo po ay naniniwala sa Holy Scriptures. Ito po, the written Word of God. Old and New Testaments, and of course, naniniwala tayo dito. Di ba po? Naniniwala tayo dyan. Sino ang hindi naniniwala sa Bible? Palagay ko po, it's a safe assumption that everybody believes in the Bible. Paano nang sasabihin natin sa mga taong hindi naniniwala sa Bible? Yung mga atheist, usually nandyan po yung prophecy. Pag tinignan nila yung history, nakikita nila sa Daniel 2 na tinutupad ng history yung prophecy. Paano nagkaroon ng Bible? Ang Holy Spirit ang nag-impress sa mga prophets to write. Kasi pag sermon lang sila ng sermon, pag namatay sila, makalimutan na yung kanilang sermon. Pero pag sinulat nila yung in-impress sa kanila ng Holy Spirit, eh at least ngayon may mababasa po tayo. Kaya po ini-encourage ko si Pastor Romel na i-record talaga natin yung kanyang preaching. Kasi po sa aking mga kaibigan, alam ko na sense ko kung sinong may mga gift ng evangelism. Kaya po titingnan natin kung anong gagawin natin dito sa church niyo para sa ganyan. Nakikita ko po na si Sir ay mahilig din mag-record. Ako po ay nagre-record ng aking mga sermon for transparency at para ma-review ko kung meron akong mali. Ang basihan po ng lahat ng mga bagay, yung ating scripture reading ay nasa Isaiah 8:20. Ang sabi po dito sa English, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Sa Tagalog po, yung word na according, ang narinig ko po kanina ay ayon. Ayon. Tapos pag sinabi pong there is no light in them, ibig sabihin ay walang liwanag or walang umaga or madilim. It is dark or walang katotohanan. Kaya po lahat ng doctrines ng Seventh-day Adventist Church ay dito nakabase ang pag-aaral. For example po, bibigyan ko po, ako po ay teacher, so medyo bibigay ko po kayo ng quiz. Halimbawa po, andyan si mga estudyante ko, si Ephraim, si EJ. Akala ko classmate ko si Sister EJ. Sabi niya, teacher niya daw ako. Okay, halimbawa po, sinabi ko po, sabi ni Sir Win, pagkatapos ng sermon niya dito, siya ay pupunta sa Soro-Soro. Sabi niyan. Pero sabi po ni... ito na lang, kaibigan ko si Pastor Romel. Ang sabi daw ni Sir Win,
pagkatapos ng sermon niya, siya ay pupunta sa Mamsi. Oh. Ang question ko po, yung pang sabi ni Pastor Romel ay according o ayon din sa sabi ko? Hindi, nakasimangot sila. Yun ay contradiction. Di po ba? Pero po pag sinabi ko, ako ay pupunta sa Soro-Soro pagkatapos ng hour of worship. Tapos sabi po ni Pastor Romel, si Sir Win daw ay pupunta sa AUP pagkatapos ng hour of worship. Ang tanong ko po, yun po ba ay contradiction or hindi? Parang hindi naman, kasi baka pagkapunta ko ng Soro-Soro, pupunta rin ako sa AUP. Pero ang tanong ko po, yun po ba ay ayon? Sinabi ko ba na pupunta ako sa AUP? Ayon po ba yung sabi ni Pastor Romel sa sinabi ko? Ayon, humiiling yung ating kapatid. Hindi. Tama po yung inyong sagot. Kasi ang ibig sabihin ng ayon, according. Ibig sabihin, binanggit ba ni Sir Win yan? O sinabi niya ba yan? So, ganyan po ang ating pag-aaral ng mga doktrina. Napaka-stricto. Hindi po natin ginagawa, we are not doing everything in the Bible which are not prohibited. Instead, we only want to do what is according. Ayon. For example po, yung baptism. Bakit hindi tayo nagbibinyag ng infants? Yun po ba ay pinagbabawal sa Biblia? Meron kayong nalalaman, thou shalt not baptize infants. Parang hindi naman ako nakakita ng verse na ganun. Pero bakit hindi natin ginagawa yun? At saka kinakantsawan, kinikriticize pa ng mga Protestant yung Roman Church kasi inimbento lang nila yun. Hindi naman yun ayon sa kasulatan. Kasi hindi nga ayon. So ganun po tayo dapat ka-stricto. Hindi natin ginagawa lahat ng hindi bawal, kundi gusto natin gawin lang yung inadvertise sa Bible, yung ayon, yung according. Oh, mga kapatid, kung ganyan, sabi ni Pastor Romel, marami daw ditong mga nasa medicine, mga doktor. Pag ako po ay pumunta sa doktor, at ang sabi ng doktor sa akin, Win, ikaw ay mag-order, ito ang iyong prescription, paracetamol, kumuha ka sa mercury drug. So pupunta pa ako sa mercury drug, dala-dala ko yung prescription according sa doktor. Pagdating ko sa mercury drug, may nakita akong magandang gamot doon. Pula ang kulay, may yelo ang kulay. Sabi ko, yan na lang po ang orderin ko. Sabi nung nandun sa mercury drug, bakit ito sir? Ayon ba ito sa iyong doktor? Sabi ko, actually hindi naman, pero hindi naman niya pinagbawal eh. Hindi naman niya ako sinabihin na bawal ito. Ah, pwedeng padagdag yan, at saka yan, at saka yan, at saka yan, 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 yan. Sir, napakarami na yata. Hindi naman pinagbabawal yan sa nung doktor. Ito lang ang sabi niya, ito. Pero hindi naman niya pinagbawal. Ay, palagay ko po, ako'y mamamatay agad. Kung ganyan ang aking prinsipyo sa buhay. Ganyan din po ang ating pag-aaral sa Biblia. Ang ating pag-entertain, pag-aaral ng doktrina. Hindi lahat ng hindi pinagbawal sa Biblia at sa SOP ay iisipin natin na safe. Ang pinaka-safe, lalo na kung kaligtasan, pag Biblia at saka SOP, kaligtasan, yung kaalaman sa kaligtasan ang nandito, ang pinaka-safe na gusto natin makita talaga kung talagang yan ang will ng Diyos. Sabi nga dito, the infallible revelation of His will. Talagang kung sigurado, kung gusto natin malaman kung sigurado, yan po ay dapat ayon sa kasulatan or according to the Word of God. Okay. Isa pang example po, si Cain, sino na nga yung anak ni Adan? Si Cain at saka si Abel. Ang sabi ng Diyos kay Adan, pag kayo ay nagkasala o pag kayo ay nag-offering, ang i-offer nyo ay lamb. Yun ang prescription ng Diyos. Yun ang ayon sa Diyos. Yun ang according sa Diyos. Si Cain, medyo creative siya. Sabi niya, siguro pwede na yung gulay kasi yun yung nasa puso ko. Mag-ingat tayo sa ating mga puso. Our heart is deceitful above all things. So, yun ang inalay ni Cain at hindi tinanggap ang kanyang sacrifice. Kasi, sabi nga sa Bible, ang simple lang ng inuutos ng Diyos, kinukomplikado lang ng mga tao. So, mas mabuti po, if we want to be safe, kung ano yung ayon.
naiintindihan na po natin. Kung ganun po ang ating prinsipyo, wala tayong problema sa pagkain, sa music, sa pananamit, sa araw ng pagsamba, sa paparaan ng pagsamba, sa lahat ng bagay sa buhay. Kung hahanapin lang natin kung ano yung ayon sa Biblia, wala tayong problema. Huwag na tayong gumawa ng mga imbensyon. Kasi ang kaaway rin magaling mag-imbensyon. Pinaghahalo niya ang katotohanan at ang kasinungalingan. At marami siyang imbensyon. Pero pag naimbento na nung panahon ng Bible, dinadaw shalt not na. Para malinaw. Kasi hindi malinaw ang isip ng mga slaves na galing sa tsaka nating mga tao. Because of sin, we were created perfect, but because of sin, ang ating mga isip ay hindi masyadong maayos ang takbo. Lahat tayo may mental problem. Ang pangalan, ang tawag ay kasalanan. So yan po. We believe in the Trinity, kahit na hindi ito ayon sa Biblia, ayon pa rin yan yung kaisipan. Kasi may kadibate ako dun sa Facebook nito. Sabi sa Bible, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ayan, okay. Yung iba hindi naniniwala sa... Yung iba, Father lang ang pinapaniwalaan nila. Ayaw nila kay Jesus Christ. Hindi daw Diyos si Jesus Christ. Anong pag-asa natin kung ganun? Si Jesus Christ, who was our example, he exemplified perfect life. And we have the Holy Spirit, yung nagko-convict sa atin pag nagkasala tayo. Lahat ng mga turo ng Diyos, tinuturo ni Jesus Christ, and pag alis ni Jesus Christ, I will send you the Comforter, another Comforter. Ibig sabihin, kapareho niya dahil another, and yung Holy Spirit, He shall teach you all things. That means, lahat na yung mga hindi tinuro ni Jesus Christ, ay ituturo ng Holy Spirit. Ang Holy Spirit din ang turo sa mga Bible writers. Ang Holy Spirit din ang nagturo sa kay Ellen G. White. Pag meron po kayong nababasa sa writings ni Ellen White, na parang kumukonflict dun sa iba niyang writings, isipin niyo lang, sa Bible din, may mababasa rin kayo na parang nagkukonflict din sa ibang verse sa Bible. At nakakatuwa, mga kapatid, ang pag-resolve ng mga seemingly conflicting passages ay pareho nung nasa SOP, pareho mo ma-apply sa Bible. Pag may nakikita kayong parang kontra dun sa Bible, sa verse, sabi nung ganito, sabi nung ganito, pareho lang po. Ang solusyon ay, syempre, nandyan yung context, basahin natin yung context, at saka ang sabi nung isang beses may nakatabi ako sa Ayas, matindi yung nakatabi ko, Pastor Romel, si yung taga BRI, ang sabi niya sa akin, totoo yung nasa Isaiah 8:20. But there is one more way to know the truth. Paano daw po yun? Kailangan daw basahin lahat ng buong context from Genesis to Revelation para makita natin kung ano talaga yung kabuuhan ng katotohanan. So hindi lang tayo magbabase ng isang theology natin sa isang verse, sa dalawang verse, sa sampung verse, kundi makita natin yung buong katotohanan. The same way to understand truth from the spirit of prophecy. The Holy Spirit guides us. Tayo po ay hindi galing sa unggoy. Ayan. Tayo rin po ay hindi nilalang ng 6,000 years. 1,000 years daw yung first day, second day. Bakit? Kasi sabi sa Genesis, and there was evening and there was morning, the first day. And there was evening and there was... Kaya pala pinaulit-ulit yung evening and morning. Kasi para masigurado natin, those are literal days of creation. So hindi natin pwede isipin na 500 days yung 500 years yung umaga kasi at doon din nakabase ang Sabbath. Tayo ay nilalang na perfect because of sin. The image of God was well nigh obliterated or marred and tayo ay mamamatay kunti-kunti. Simula nung nagkasala si Adan, nagsisimula na siyang mamatay. But because of Jesus Christ, we will be reconciled through the salvation. Ayan, ang great controversy, alam na natin kung sino ang mananalo sa malaking tunggalian. Nabasa niyo na po ba yung the book na Great Controversy, yung pinapamigay natin? Binasa ko po yun mga kapatid. Nabasa ko ang kwento ni Luther, ni Wycliffe, ni John Huss, ni kung sino-sino, si Zwingli. Nung mabasa ko lahat yun, sabi ko gusto ko rin maging martir.
Gusto kong magtumayo sa katotohanan kahit na pagpapatayin ako ng mga kalaban ng katotohanan. Natural, pag sinabi natin ang katotohanan, may magagalit sa atin. Kasi enmity with man, yung katotohanan, enmity, nagagalit sila. Pero sinong kakampihan natin? Yung pag pinersecute tayo, pwede tayong patayin. Eh ano ngayon? Pwede naman tayong buhayin ulit. Di po ba? Sino ang mas marami? Ang masama o ang mabuti? Pinsan naisip natin masama. Pero mas marami yung good angels. One-third lang yung evil angels. Sabi sa writings ni Ellen White, sa lahat ng worlds dito sa buong universe, yung earth lang ang makulit. Kasi sabi ng Diyos, huwag niyong lapitan yung puno, nilapitan at kinain pa yung bunga. Vegetarian na nga yun. Kahit pala vegetarian. Pag sinabi talaga ng Diyos, huwag, eh, yun na yun. Kailangan tayong maging masunurin. Pero hindi tayo matatakot dahil mas marami ang angel ng Diyos kaysa angel ni Satanas. Lahat naman sila nilalang lang ng Diyos. So pag sinabi ng Diyos, patay kayo lahat, eh, madali lang yun. Hindi rin tayo matatakot mamatay sa great controversy dahil bubuhayin din naman tayo ng Diyos. Parang unlimited load. Kahit maubos, hindi maubos. So, wala talagang babat ibinatbat si Satanas. Si Jesus Christ po ay nabuhay, namatay, at ang pinakamahalaga ay nabuhay muli. Kung kaya ni Jesus Christ buhayin ang kanyang sarili, ibig sabihin, kaya niya rin tayong buhayin. Yan ang ating pag-asa. Yung mga ibang world religions, hindi nila kaya buhayin ang kanilang sarili. Yung hero nila, andun pa rin sa kabaong. Eh, anong pag-asa nila dun? Yung kanilang leader, hindi kaya buhayin ang sarili. Kaya po, tayo ay natutuwa na meron tayong experience of salvation. Merong sa baptism, pag nagsisi tayo, ang tawag po dun ay justification. Lahat ng kasalanan natin ay pinapatawad. Ang pinakamabilis daw po mapatawad na kasalanan, anap. Ang pinakamabilis po na sagutin na panalangin ay ang panalangin ng pagsisisi. Yung panalangin tungkol sa boyfriend o sa kotse, siguro may wait. Pero pag nanalangin tayo na humingi tayo ng kapatawaran, yan po ay, sabi ni Ellen White, yan ang pinakamabilis sagutin ng Diyos. Dahil para dyan ang lahat ng ginawa ng langit para sa salvation. Kaya po, kahit si Moses ay nakapatay sa Egypt, binigyan pa rin siya ng karangalan ng Diyos na kargahin ang Ten Commandments na may nakasulat na thou shalt not kill. Kaya po, si Pablo, kahit na po marami siyang pinersecute na Christians, siya pa rin ang binigyan ng Diyos ng opportunity na isulat ang kalahati, halos kalahati sa New Testament. Ang ibig sabihin po nun, kahit na gaano tayo karaming kasalanan, kung tayo man ay addict dati, may napatay dati, o kung ano-ano pa man, pwede pa rin tayong gamitin ng Diyos sa kanyang gawain. Amen? At naniniwala po ako sa pagbabasa ko ng Biblia at saka Spirit of Prophecy na lahat ng anak ng Diyos ay may kinalaman sa kaligtasan ng ibang mga tao. Wala pong tamad na pupunta sa langit. Lahat ay may ginagawa para maligtas ang kanilang mga classmates at saka mga kaibigan. Ayan po, ang pinakabagong fundamental belief po natin ay number 11. Ito po ay dinagdag dahil may mga tao, lalo na dun sa Africa, na nagpabinyag na ng Adventist, nananalangin pa rin dun sa mga anting-anting, yung mga kung ano-anong mga Diyos, dalawa yung kanilang religion. Kaya po nilagay ito, ang kalahati nito, wag na tayong matatakot sa mga aswang, mga multo. Yan po yung kalahati. Ang kalahati sa baba ay kailangan tayo magtuloy na mag-aral, kumanta, magpunta sa church, mag-aral na mag-aral, dahil hindi natin na-memorize ang Bible. Kung ma-memorize man natin, nakakalimutan natin. Kailangan tayo gumawa at gumawa sa gawain. Kaya po, hindi na tayo matatakot daw sa mga evil angels. Bakit? Saan sa Bible? Sabi po dito sa Romans 8, "For I am persuaded that neither life nor death nor angels," kahit na evil angels, "they cannot separate us from the love of God." Kaya hindi na tayo matatakot sa mga secret societies, sa mga fraternities, sa mga kung ano-ano pang mga organization na pangtatakot at saka pinapalabas nila na makapangyarihan sila.
Pero mamamatay din yung mga yan, mga tao lang yan. Ang ating Diyos, kaya tayong buhayin. Yung mga organization na yan, na secret societies, kaya ba tayong buhayin pag tayo ay namatay? Bakit tayo magiging loyal sa kanila? Sa Diyos tayo magiging loyal. Binibrainwash lang tayo nung mga yun. Meron po tayong theology ng church. Hindi tayo, lahat ng naniniwala kay Jesus Christ, simula kay Adan hanggang sa future, ay kasama sa church. Ayan. At ang church ay para magturo ng salita ng Diyos para sa kaligtasan ng tao. At hindi lang merong mga false na church, pero merong true na church. Pag marami nang nagkasala, sa Bible po maraming remnant. Nung nagkasala ang mga anak ni Adan, tinawag ng Diyos si Noah bilang remnant kasi nagkakasala na yung mga iba. Nung nagkasala ang mga anak ni Noah, tinawag ng Diyos si, sinusunod, Abraham? Abraham, umalis ka dyan kasi marami na silang ginagawang idolatry. Nung ang mga anak ni Abraham ay yung mga Israel, ay nakalimutan na ang mga 10 utos dahil sila ay mga alipin, tinawag sila galing sa Egypt. At nung makulit sila dahil sa pagkain, reklamo ng reklamo, namatay ang marami sa kanila sa wilderness. Yung remnant na sumusunod, si Joshua at saka si Caleb na hindi marireklamo. Yun na lang ang remnant. Nung sila, ang Israel, ay naging idolatrous ulit, tinawag ulit ng Diyos ang, actually, pinersecute nila si Jesus Christ, tumawag ulit ang Diyos ang remnant, yung mga Christians na. At nung mga Christians ay bumalik sa kanilang mga paganism, tinawag ulit ng Diyos nung Great Revival yung mga Protestant na bumabalik sa Biblia. At yung mga Protestant ngayon, kinakalimutan na ang Biblia, puro lang politics at saka relationships at saka world unity. Tinatawagan ng Diyos ang remnant na maniwala sa Ten Commandments. Ayan po. Okay. At tayo pong remnant ay hindi tayo basta-basta remnant. Meron tayong mission. Ang problema po mga kapatid ng mga Pharisee, ng mga Israelites noong unang panahon, sila ay nag-aaral ng Bible, sila ay nagpe-prayer and fasting, sila ay, ano pang ginagawa ng mga yun? Nag-aaral ng Bible, nagpe-prayer and fasting. Ano pang bang ginagawa sa church? Pero hindi sila nag-missionary work. Kaya nung may nag-missionary work na, nainggit sila. So, yun po ang problema. Ang remnant dapat may ginagawang mission. Hindi lang tayo nag-aaral ng Bible, nagpe-prayer and fasting, kundi gagawa tayo ng mission. And we are united kahit na iba-iba tayo ng edad, iba-iba tayo ng pinanggalingan, iba-iba tayo ng nationality, and other things, yung iba sa atin mayayaman, yung iba mahihirap, yan po ay, yan, mas maganda po pag itutok ninyo yung, okay lang. Pupuntahan po ni Pastor, okay. So, kahit iba-iba po tayo, tayo ay united in Jesus Christ, because Jesus Christ is the head of the church. Thank you, Sir Ephraim. Kahit may natutunan din siguro ito sa klase. Thank you, sir. Okay, united tayo in Jesus Christ. And yan, baptism po ay, alam na natin yung kinidiscuss natin kanina, kung ano yung mode of baptism sa Bible, according, yun din po ang ating ginagawa. Yung Lord's Supper, ginagawa natin sa church, often, at nagsisisi tayo sa ating mga kasalanan. And iba-iba tayo ng gifts. Meron magagaling mag-violin. Oh, thank you. Praise the Lord sa inyong mga talent. Merong magagaling mag-piano. Meron din po magagaling mag-record. Meron din po magagaling mag-welcome sa church. May magaling magbilang ng pera, etc., etc., etc. Lahat po ay kailangan ng church hanggang sa huling panahon. Prophecy, oh, mga kapatid, alam nyo ba na lahat tayo ay prophet? Hindi naman major prophet. Hindi rin minor prophet. Baka micro prophet.
Dahil po, ang ating pangalan ay Seventh-day Adventist. Sa pangalan natin na Adventist pa lang, it is a prophecy that Jesus Christ is coming soon. Amen? Pangalan pa lang. Sabi po sa Revelation 10, it is sweet to the mouth and bitter to the belly. Revelation 10:10. Sa verse 11, sabi doon, but you should prophesy again unto many nations. So experience yun ng 1844 nung mga founders natin na nagkamali sila. Pero ang sabi sa sunod na verse, you have to prophesy again. Kahit nagkamali ka ng second coming, akala nyo 1844, kailangan nyo mangaral pa rin sa buong sanlibutan. Kaya tayo ay nangangaral. Ang pangangaral, mga kapatid, ay prophecy. Kaya lang, huwag tayong mangangaral ng hindi ayon sa Biblia. Ang punishment sa Bible ng prophet na nagmangaral ng false ay kamatayan. So, dapat ang ipapangaral lang natin yung ayon sa Biblia, yung sure natin. Proclamation, teaching, reconciliation, etc. At ito ang pinakamadali. Self-sacrificing service. Ayan. Magtulong-tulong lang ng kung ano-ano. Ito ang hindi nakakayabang. Yung iba dun kasi, pag nag-preach ka, nakatingin sa iyong mga tao, parang nayayabang ka. Katulad ni Satanas. Alam niyo kung bakit si Satanas yumabang? Kasi magaling siya mag-violin. At maganda siya, pogi siya, at matalino siya. So, na lumaki na yung kanyang ulo. Kaya pag akala niyo talented kayo, iniisip niyo maganda kayo o pogi kayo, mag-iingat tayo, baka tayo maging katulad ni Satanas. Kailangan we should be humble. Hindi porkit mayaman tayo, hindi na tayo magwawalis o something. So, dapat we have self-sacrificing service. Lahat ng tao kaya ito. Charity for the help and encouragement of people. Yan. Tayo rin po ay naniniwala sa gift of prophecy. May mga tao, mga kapatid, na nagsasabi, huwag niyong i-quote si Ellen White sa harap ng church. Kasi sabi ni Ellen White, only the words of the Bible should be used to preach. Eh bakit yung words nila, yung preacher, di puro na lang Bible dapat ang... So ibig sabihin, sabi naman ni Ellen White yun, the quotation they are quoting is Ellen White quotation. So if they don't believe in Ellen White, they should not quote Ellen White. If you want only to quote the Bible says, believe ye his prophets and ye shall prosper. So, Bible promotes Ellen White. Ellen White promotes Bible. Ganun yung true prophet. Hindi siya mayabang. Kasi ang katotohanan na galing sa Diyos, it is of no private interpretation. Hindi ikaw lang nakakaalam. Kaya pag may naiisip ako, mga kapatid, humahanap ako ng kapareho na iisip. Kasi hindi pwede na ako lang nakakaalam ng katotohanan. Hinahanap ko sa Bible, hinahanap ko sa spiritual prophecy, humahanap ako ng ibang mga tao na ganun din yung iniisip. Kasi hindi pwedeng ikaw lang. It is not of any private interpretation. Sabi dun sa first fundamental beliefs. And naniniwala tayo sa law of God, kaya minememorize natin ito lahat. At ang pinakapaborito natin dito ay yung number 4. Sa law of God, sabi dito, thou shalt not commit adultery. But sabi ni Jesus Christ, but I say unto you, if you look on a woman with lust in your eyes, ye are committing adultery with her in your eyes, in your heart. Question, sinong nag-adultery? Yung woman o yung man? Parang may narinig ako, pareho daw. Tama naman po. Paano ka mag-adultery mag-isa? Di ba? Pwede ba mag-adultery mag-isa? Kailangan at least 2 or 3. Adultery nga. Sa Pilipinas, ang tawag concubinage. So, at saka sabi ni Jesus Christ, with her. With, kasama mo siya sa adultery. Kaya mag-iingat sa pananamit, mga girls. Huwag kayo magdamit ng masyadong maganda. Yung maganda lang. Yung hindi titingin niyo yung mga lalaki sa kung saan-saan, kundi sa mata niyo lang. Oo, di ba? Mabuti naman. At marami ng example. Katulad ng mga nagpaawit dito kanina. Tanungin niyo kung saan nila kuha yung kanilang damit. Yun ang tamang sukat. Tinatanong ko si Pastor Robel, sinabihan mo ba sila? Sabi ni Pastor Romel, alam na nila yun. Marami akong kaibigan na sinasaway ko. Sir, wala naman mabilhan sa mall. Pumunta nga ako sa mall. Kaya pumunta ako sa tindahan ng mga girls. Marami naman dito. Siguro hindi lang nila alam hanapin. Kasi pag nood kayo ng nood ng TV, ang gagamitin, ang mabibili nyo, yung nakita nyo rin sa TV. Ay, nung nakita nyo dun sa 12 o'clock na TV. Uy, kung ano-ano. By beholding,
we are changed, di ba? Kaya po, sabi ni Ellen White, hanggang saan? Hanggang sa gator booth. Hinanap ko yung gator booth, hanggang dito naman. So bakit conflict? Pero yun pala, yung gator booth ng 1800s ay hanggang dito. Ah. Pati yung definition ng gator booth, binago ni Satanas. Ang Satanas ay mahilig magbago ng definition. Dinefine ng Diyos, lamb ang sacrifice. Sabi niya kay Cain, gulay na lang. Dinefine ng Diyos, babae ang lalaki ang pag-aasawa. Sabi ng kaaway, pwede na yan, pareho kayo lalaki. Kung ano-anong, pag dinefine sa Bible, huwag na natin baguhin. Okay, ang ating pinaka-favorite ay ang Sabbath. Kaya po, pag Sabado, huwag tayong mag-iisip ng hindi pang Sabado. Sabi sa Isaiah, pag Sabado, huwag tayong mag-text ng hindi pang Sabado. Sa Facebook, pag may nakita kayo na hindi pang Sabado, bawal pindutin yung like. Pag Sabado, pagka-sunset na lang kayo pumindot. Pag kung ano-anong nakikita nyo sa Facebook, huwag nyo na lang i-open. Kasi baka yung karamihan ng friends nyo, hindi Adventist. Depende kung sinong friends nyo yung lumalabas dun. Kung ang kausap nyo lagi ay mga loko-loko, puro loko-loko ang lalabas dun. Kasi yung Facebook, kung sinong pinakakausap mo lagi, yun yung nilalagay nyo sa wall nyo. So huwag kayong sasabi na yung YouTube puro masasama ang laman. Kasi masama yung pinipindot mo lagi. Kaya yun nilalagay ng Facebook, ng YouTube. Yung nakaugalian mo na, yun yung minimonitor kayo ng YouTube. At ang mahirap pa dun, nakarecord sa langit. Nako. Mabuti na lang may kapatawaran. Pag humingi tayo ng kapatawaran, pinapatawad tayo ng Diyos. Ayan po, ang Sabbath, ang pinaka-importante na pinakamalaking pagsubok sa huling panahon. Mga kapatid, may sasabihin ako sa inyong napakahirap. Hindi ko alam kung may magsasabi nito sa inyo. Kaya po kayo ay makinig. Walang ibang magsasabi siguro sa inyo. Dahil napakahirap. Ano po ang gusto ninyong malaman? Yung theology muna o yung example? Example. Kasi pag sinabi ko yung napakatigas na katotohanan, nai-stress yung aking mga kapatid. Gusto nilang sumunod, hindi nila alam kung paano. Pero pag inuna ko yung example, madali lang gumaya. Pag dumating na yung theology, gaya lang, copy and paste. Oh, ito po yung example. Sino yung mga tao na hindi na nagsasucceed, whether partially or fully, na hindi na magluto pag Sabado? Doon sa IAS, nag-attend ako noong 2014 ng International Student Services Conference. Sabi ng president ng UNCLAB, University Club at Universitas Club at, yung president, may PhD siya sa theology sa IAS. Sabi niya, in our university, we don't cook the viand on Sabbath, we cook it on Friday. Oh, sabi ko, meron palang nakakaalam. Kasi may kaibigan ako dati, sabi niya, bawal daw magluto pag Sabado. Kinakantsawan ko. Kasi I grew up in Nagaview, teacher yung parents ko dun. Nag-college ako sa AUP, hanggang ngayon nandun ako nag-work. Ang alam ko, pwede. Pero hinahanap ko, so pag makipag-debate ako, hahanap ako ng reference. Kasi walang maniwala sa akin, sino naman ako. Hanap ako ng reference. Humanap ako sa official writings natin. Ang mga kapatid, wala akong makita. So matuwa ako nung nakita ko itong si UNCLAB President. Sabi naman ni Pastor Sinaga na SSD Associate Ministerial Secretary. Ang sabi sa official writings, the buying and preparation of food should be done before the Sabbath. He was just quoting the official Adventist.org writings, which I'm going to show you in a minute. Sabi naman ni Ma'am Abla, yung retired teacher namin sa Nagaview, sabi ni Ma'am Paes, yung Vice President ng Student Services, Vice asawa ni Sir Paes na VPSS ng, ngayon ng AUP, sabi niya, Win, yung teacher mo si Ma'am Abla, pagka-retire niya, nagturo siya dun sa island, and yung pagkain nila sa cafeteria, nilalagay lang nila sa ilalim ng lupa. Pagka-Sabado, mainit pa rin. Sabi ko, paano kaya yun ginawa? Pero magandang testimony yun. So mga kapatid, nagtataka ako. Hindi ko lang ito naririnig kung kani-kanino. Naririnig ko na sa mga officers ng school. Sabi ko, yung natagpuan ko sa official writing ganto, hindi ko matagpuan na pwede. Tapos mga officers na ng church, ang nagsasabi sa akin o nagpaparinig sa akin, na, sabi ko, parang merong pinapahiwatig ang Diyos. Tapos sinesermon ko,
nire-record ko, may nanonood. Sabi ng ibang nanonood, yung lolo namin, yung uncle namin, kaya rin gawin yan. Sabi ko, offshoot ba yung uncle nyo? Hindi. Ibig sabihin, hindi naman pala nakalimutan ituro ng mga missionary noon. Ay, iniisip ko kasi mga kapatid, baka nakalimutan ng mga pumunta dito sa Pilipinas, hindi nila ituro. Pero yung mga lolo pala natin, hindi naman sila nagluluto ng Sabado. Baka nakalimutan natin. Kaya pala yung fourth commandment, remember the Sabbath day. Sa aming bahay, yung mami ko, kanonood ng video, pinapanood niya yung mga video na pinupost ko, hindi na rin siya nagluluto ng Sabado. Papaano? Dali-dali lang, ilagay lang sa ref. O, di ba? Pagkasabado, ipainit. O bakit yung pagpainit? Bawal ba? Sabi ni Ellen White, it is not God's will that His children eat cold food during cold weather. Therefore, the food should be heated, which was cooked on the previous day. Kung pwede naman magluto, bakit pa magpapainit? Eh, bagong luto nga eh. Dahil pinapainit siya dahil malamig. Lumamig dahil kahapon pa niluto. So, wag niyong gagamitin yung reasoning na pwede nga magpainit, di pwede magluto. Anong difference ng painit at palguluto? Yung isa pwede, yung isa bawal. Okay, kaninong utos ito? Utos ba ito ni Sherpa Samba? Hindi. Utos ba ito ni Moses? Actually, si Moses ang pinagalitan ng Diyos. Bakit yung nangunguha pa sila ng mana? Utos ba ito ng Pharisees? Ang utos ng Pharisee na sinasabi ng Diyos, you are teaching four doctrines the commandments of men. Marami kasi silang ginawang policy. Bawal ka lumakad ng napakalayo pag Sabado. Hindi naman utos ng Diyos yun. Utos lang nila yun. At paparusahan ka na dahil dun. Yun yung doctrine, teaching for doctrines, their own commandments. Pero yung bawal magluto, sino nag-utos? Si Moses? Ang Diyos? Ang Pharisee? O ako? Ang Diyos. Thus saith the Lord. Ang linaw-linaw. Pag inuutos ng Diyos, hindi yan nagbabago. Lalo na pag ang utos ng Diyos ay ang kaparusahan ay kamatayan. Di ba po, may namulot ng sticks? Binato nila. Ngayon ba binabato na natin yung sumusuway sa Sabbath? Hindi. Di ibig sabihin, wala nang Sabbath. Hindi. Yung noon, unang panahon, pag nangalunya ka, babatuhin ka. Ngayon ba, binabato pa natin pag nangalunya? Hindi. Di wala nang pangalunya ngayon? Hindi. Hindi ibig sabihin na nagbago yung punishment ay hindi na kasalanan. Kasalanan pa rin yun. Okay, example ulit. Mamaya na yung sermon. Sabi ng mga light missionary, ang kinakain lang namin, bread, fruits, granolas. Sabi ng cafeteria na isang institution, kaya namin yan kung meron kaming ref na malaki. Sabi ni Kuya Jun, ginagawa namin yan sa probinsya. Alam din nila. Sabi naman ng mga Jew, madali lang. Ilagay niyo sa rice cooker, pindutin niyo yung warm. Kaya yung rice cooker namin sa bahay, mga kapatid, meron yung warm at saka meron yung cook. Pag Sabado, hindi ko pinipindot yung cook. Naka-warm lang. Kasi may difference ang cook at saka warm. Tanungin niyo yung rice cooker. May difference yun. Kahit yung microwave namin, may dalawang pindutan. Defrost, warm, saka cook. Pag Sabado, hindi ko pinipindot yung cook. Kasi yun yung nakasulat eh. Kayo naman. Madali lang sumunod. Meron namang warm. Sabi naman ni Dandison, prepare lang namin. At maganda kasi hindi na kami nananghali ng dating sa church. Kasi luto na. Nagsisigawan pa kayo sa bahay. Kaya ka nalilate. Sabi ni Jerry Gonzalez Tulud, fasting na lang. Ay, maganda ito. Makatipid kayo sa pagkain, tikipid kayo sa paghugas ng pinggan, tipid sa sabon, tipid sa tubig, tipid sa pagkain, at saka magugutom kayo. Sinubukan ko ito mga kapatid. Meron kasi ako mga tinutulungan na mga estudyante sa pangangaral. Sabi ko, bakit hindi kayo nakain sa church na binibisit namin? Sir, nag-fasting kami. Oh, pag-araw ng Sabado, every week? Sabi ko, gagayahin ko. Gusto kong eksperimentuhan. So isang taon, akong hindi kumain ng umaga at saka tanghali ng Sabado. Nagugutom ako, sumasakit ulo ko, pero tutulog lang ako dun sa sasakyan. Pagka ilang oras, gigising ulit ako at tutulong na ulit ako sa Branch Sabbath School. Alam niyo ang nangyari mga kapatid? Nabasa ko kasi sa Bible, may nangyayari pag nag-fasting.
Pagkatapos ko mag-fasting ng ganun, hindi pa ako tapos. Nagi akong preacher sa maraming crusade, tatlo. Hindi naman ako theologian, hindi naman ako teacher ng theology. Wala lang naman, driver lang ako ng mga pastor. Pero nagi akong preacher. Tapos kahit saan ako pumunta na church, hindi ko naman sila kilala, hindi rin nila ako kilala. Pag nakita nila nakabarong ako, sabi nila, ikaw ang preacher ngayon. So halos every Sabbath, every other Sabbath, kahit saan ako pumunta, ako nag-preach. Sabi ko, what is happening? Wala naman nagbago sa akin. Naalala ko yung fasting. Siguro, pag nagpa-fast, tapos ministry, media ministry, daming pabinyag ng mga tinutulungan akong ministry. Meron yata mga kapatid, nangyayari, pag nag-fasting, at saka may ginagawa kang missionary work. Huwag yung fasting lang, tapos hinihintay mo mag-alas 6, kakain na ako. Hindi Sabbath keeper ang tawag doon, sabi nung kaibigan kong pastor. Time keeper. So, hindi ko ma-explain mga kapatid kung paano, kung bakit, pero subukan nyo. Yun ang aking masasabi. Sabi naman ni Ryan James Jimenez, kumain lang tayo ng fresh fruits and veggies on the Sabbath. Sabi ni Mike Jevin Rivera, gumagamit kami ng dayami. Sabi ni Joy, kung may ref, pwede. Sa mga ibang church nga, hindi sila naghugas din ng pinggan. Yun hindi ko alam kung nasa Bible. Pero siguro maganda na rin. Para ano yung ginagamit nila yung papel. Sabi naman nung Charlie, yung 20% ng members nila, kayang gawin yun. May kasabihan mga kapatid, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, ano yun? Maraming dahilan. One worker, sabi nung president ng secretary, Win, alam ko gagawin ko. Magluluto ako ng kamote sa bahay, ilalagay ko sa ref. Sabi ko, ma'am, paano nyo kakainin malamig? Sabi ni Ellen Mark, di pwede lumamig. Hindi maganda kainin na malamig. Iiwanan ko sa kotse. Pagtanghali, ano na yun? Sabi ko, magaling din. Maraming paraan talaga kung gustong sumunod. Ito naman sa CVCYC, sabi nila, hindi talaga nagluto yung caterer. Yung pagkain na 100 lang, nakain ng dami-daming tao. Sobra pa. Miracle daw. Wala ako dun, pero yung mga volunteer nila, nagkwento sa akin, pati yung preacher nila, na hinatid ko sa airport, nagkwento, ganun nga daw. Palagay ko mga kapatid, pag nanindigan tayo sa katotohanan, ang Diyos ang bahala sa atin. Itong katotohanan na ito, ang pinakamahirap isermon. Kasi ang pagkain, ang isa sa mga pinakamahirap ma-overcome. Ang Sabbath, ang isa sa mga pinakamalaking pagsubok sa huling panahon. Pag pinag-combine yung pagkain at saka yung Sabbath, Sabbath cooking. Napakahirap! Pagtatapos ng sermon, tatakbo na ako, baka batuhin niya ako ng kamatis. Yung kamatis, wag niyong ilagay dun sa ulam kasi madaling mapanis. Diba? Ano yung mga... Okay. Sabi ni Mike, merong isang mayaman na Adventist, hindi siya nagluluto. Pati yung mga sobra nila sa restaurant, ipinapamigay sa mga church. So maganda. Sabi ko, paano ginagawa? Nilagay sa ref? Hindi, nilalagay lang sa table, tapos niyadala na ulit sa church pagka Sabado. Sabi naman nung president ng UNCLUB, sabi ko, nakausap ko dun sa sunod na international conference, Sir, I heard that you said like this. How do you do it? Do you have a refrigerator? Kasi magdo-donate na sana ako ng refrigerator. No, we just have a Sabbath menu. Sabi nila, ano yung Sabbath menu? Yung mga ulam na hindi madaling mapanis. Meron palang ulam na hindi madaling mapanis. May ulam din na madaling mapanis. Alam nyo na yun. Sabi naman nung ni Gandhi, sa Sri Lanka, tuturuan kita. Sabi ko, alam din pala nung mga taga Sri Lanka. Sabi ni Ayas, sa Angola, kung gusto mo magluto ng Sabado, magtago ka. Kasi alam ng lahat ng Adventist na bawal. By the way, sa Angola, merong mana. Kung i-type nyo sa YouTube, Angola, mana, SID. Di ba sa atin, SSD? Sa kanila, SID. I-type nyo sa YouTube, Angola, mana, SID. Makikita nyo doon, mayroong mana na nalalaglag around the Seventh-day Adventist Mission Station in our church in Angola. Simula pa nung unang panahon nung sila'y nagugutom. So yung Diyos ni Moses, Diyos din ng Seventh-day Adventist Church. Amen? Ewan ko lang, ako very excited nung makita ko yan. Sabi nung aking auntie, yung lolo niya Win, hindi rin nagluluto. Stricto talaga siya. Sabi ko, nakalimutan talaga ng aming pamilya. Sabi ni Rainelyn Barencia, ang kinakain lang daw niya ay beans, Friday, tapos rice. Sabi ni GM, sa pinamalayan, hindi na natin kailangan maging offshoot para masundan yan. Kasi actually writing natin yon, official writing. By the way,
meron kayong masasalubong na mga PhD, mga pastor, mga layman, na magsasabi, pwede na yan. Hanapin nyo kung saan official writing. Hanapin nyo. Kung makakita sila, pakisabi sa akin. Kasi hinahanap ko na hindi ko makita. Ang nakikita kong official, pakita ko na nga sa inyo. Sabi sa Bible, Exodus 16:27, tomorrow is the Sabbath. Bake and seethe. Yung seethe, pakuluan. Yung bake, ilagay sa oven. Hindi sumunod yung iba. Namumulot pa rin ng mana. Ang sabi ng Diyos, pinagalitan ng si Moses, kailan kayo susunod sa aking mga utos? Ibig sabihin, utos ito ng Diyos. Anong sabi ni Ellen G. White sa SOP? By the way, sa Bible, may makikita kayo na panglito. Sabi doon, on this day, on the seventh day, no work shall be done except that which is for food. Sasabihin nila, oh, pwede magluto. Kasi wala daw trabaho sa seventh day except yung pagkain. Pero pag tinignan nyo yung context, hindi yun seventh day of the week. Seventh day yun ng Feast of Unleavened Bread. And nag-i-start yung Feast of Unleavened Bread, 14th day ng first month. And yung first month ng Jewish calendar, yung first day ng of the year ng Jewish calendar, sabi sa encyclopedia, apat na araw ang pwedeng pagsimulan yan. Kaya, pag tinignan nyo sa Jewish calendar, 13% lang ng Feast of Unleavened Bread na dumarating ng Sabado. So, yun yung explanation. Hindi pwedeng magkontra-kontra yung verses sa Bible. Sabi ni Ellen White, those who neglect of to prepare for the Sabbath on the sixth day, who cook food on the Sabbath, violate the fourth commandment and are transgressors of God's law. Ano magagawa natin? Ang official writing naman, yung mga pinagbutuhan, Adventist.org, statements, official statements, Sabbath observance, the buying and preparation of food, the readying of clothes, magplansya na tayo pag Friday, at meron pang ibang nakasulat dyan, magkrudo na pag Friday, ano yung tollgate? Mag-RFID na lang. Kaya kumuha ko ng RFID para wala nang bantay dun. And all other necessities of, pero hindi naman yun nasa Bible, kaya okay lang. Mag-offering sa buying, okay, sa Adventist Biblical Research, same document they published. Sa Adventist Archives, docs, that, same document they published. Ano naman sabi dun sa 27 Fundamental Beliefs na Biblical Exposition noong 1988? On this day, those who make the family's meal should prepare food for the Sabbath so that during its sacred hours, they can also rest from their labors. The secret of observation, observance, is preparation. Pag hindi tayo makaprepare, magkamali tayo. Pag nakaprepare tayo, walang problema. Ayun po. So, mga example, example, example. Sabi nung isa pang example dun sa may malapit sa amin, sa Silang. Sa amin, area fellowship, kaya namin yan gawin. Sabi ko, paano ma'am? Yung kawa namin, ang laki-laki. Friday pa lang talagang. Kaya pala sa Adventist schools, walang pasok pag Friday ng hapon. Hindi pala yun para pumunta sa SM. Para yun magplansya na at mag-ayusin na lahat ng mga bagay. Sabi naman itong taga-Ukraine, when I came to the Philippines, I was shocked. Everybody is cooking on Sabbath. Sabi ko, why sister, how about in your country? In our country, when we were baptized, it was the pastor told us, we cannot cook on Sabbath. How do you cook? You were working. I cooked on Thursday night because I work until sunset. So wala na akong, so, how do you do? I just put in the ref and then I heat on the microwave. Paano yung paliligo? Kasi magkakakumbine yan. Isa sa gagawin nila, ibig sabihin, bawal maligo, bawal din mag, therefore pwede na rin. Hindi ganun. May mga sabi ang Diyos, may mga sabi si Ellen White, may mga sabi rin si Ellen White lang. Si Ellen White, sabi niya, maligo na kayo bago mag-sunset. Pero marami kaming nakita ni Pastor Brian na E.G. White Estate na instances na naligo si Ellen White ng Sabado pagkatapos niya mag-sermon. Therefore, baka ang ibig niya sabihin, dapat bago mag-sunset, maligo na kayo. Hindi yung pagka-sunset. Pero dahil naliligo siya ng Sabado, pwede rin tayo maligo. Siya lang naman nagsabi, naligo din siya. Hindi tayo guilty doon. Pero yung sabi ng Diyos na bawal magluto, sabi rin ni Ellen White, sabi rin ng Adventist.org, pag nag-align yung Bible, SOP, at saka official writings, mahirap na kontrahin. Kahit na napakarami kong PhD sa theology, at napakarami kong pabinyag na layman, as layman, hindi ko pwedeng baliktarin ang Bible, SOP, at saka Adventist.org. Sabi naman ni Ma'am Kina, nandito yung mga brother and sister-in-law,
Yung tatay, yung grandfather daw nila, Di Castro, nandito yung mga kapatid. Ah, kapatid pala ng asawa. Ganon din ang ginagawa, stricto. Etc., etc., etc. Mga kapatid, maraming ang Diyos nagbibigay ng napakaraming example. At nung matanggap ko lahat ng mga example, ang aking palagay ay binabalik ng Diyos ang totoong pangilin ng Sabbath. Kasi hindi lang ito sa akin. Nakita ko yung ni-research ko, tapos natatakot akong sabihin dahil baka ako i-label na offshoot. Pero nung ang lumalapit na sa akin ay mga Seventh-day Adventist, mga leaders natin, naririnig ko, hindi ko naman tinatanong, palagay ko, binabalik ng Diyos ang katotohanan sa church. Amen? Kaya, papatawarin tayo ng Diyos pag hindi natin alam ang ating ginagawa. Pero pag alam na natin, maraming example tayong gagayahan. Praise the Lord! Marami siyang binigay na example. Ayan po, marami na yan, dugsong-dugsong. Paano? So, kung gusto niyo pong makita itong lista ko, or gusto niyo mag-contribute, i-type niyo lang sa YouTube, sa Google, tips on how to avoid Sabbath, tapos ilagay niyo yung pangalan ko para sure na galing sa akin. Yan po, ang napakahalagang Sabbath. Stewardship, naglalagay tayo ng offering, dahil malaking opportunity yun, at saka Christian behavior, napakarami na. Siguro po, sa susunod na lang yung iba. So, tayo po ay magkuklose sa ating panalangin. Our Father in Heaven, we praise you, Lord, for the truth. We ask that you forgive us from all our sins. We have forgotten, Lord. We praise you for our leaders who have stood for the right. We praise you for you yourself bringing many examples to our attention. We were not looking, we were praying, but you are the one who brings truth, Lord. We praise you for the official writings in the Bible, the spirit of prophecy, for our church who have voted correct statements which agrees to the Bible and the spirit of prophecy. I ask, Lord, that you help us obey. Help us obey, Lord. Give us wisdom and understanding to follow your will. Thank you for hearing and answering our prayers and for cleansing us from all our sins. In Jesus' name we pray. Amen.